Ayan, may plain tortillas tayo. At mayroon tayong avocado. Tapos haluin natin ng kamatis at cilantro. Ayan. So, ihalo-halo lang natin, no? Halo. So, ilalagay natin dito sa ibabaw itong ating mixture na kamatis, cilantro at avocado. I-spread lang natin siya. Tapos lagyan natin siya ng katutak na cheese. Yan, i-spread natin tapos ilagay lang natin sa microwave. Alright. Ayan na.